nakatatak ang kauna-unahang himpilan sa paghahatid ng serbisyo publiko at balita. Ito ang Radio Mindanao Networks. Higit 6 na dekada sa paglilingkod sa masang Pilipino. Sa Metro Manila, ito ang DZXL 558 Radyo Trabaho, ang inyong gabay sa hanap buhay. Napapanahong usapan, tamang timplang talakayan, saktong balitaktakan at garantisadong public service ng bayan. Wala kang kawala dahil you're on the spot. Serbisyo publiko, opinyon at talakayan. Kasama ang nag-iisang public service lady, Congresswoman Niña Taduran. On the spot. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Megasoft, Cheetah Broadband, Indomie Migoreng Pansit Canton, Doctor's Drip Lounge and Infusion Bar, Eric Lee Healthy Water, Dr. Kellen Conde C's Colaskin Cream, Wensha Spa Center, and Jelly Cham Manufacturing Corporation. Magandang gabi po sa inyong lahat. It's December 27, 2021. Nakalipas na po ang Pasko. Pero of course, syempre meron pa rin kayong hangover. But anyway, bumabati pa rin tayo ng isang maligayang Pasko sa lahat. At ako pa rin po ang inyong public service lady. Ako po si Congresswoman Niña Taduran ng On the Spot, Serbisyo Publiko Opinyon at Talakayan. At wag na tayong magpatumpik-tumpik pa dahil dalawa po ang bisita natin ngayong gabing ito. At syempre parehong babae, kaya women empowerment ito. Unahin na po muna natin ang ating On the Spot sa ating Spotlight segment. Spotlight. Kwentong may inspirasyon, kahangahangang tagumpay, dito sa Spotlight. Okay, at unahin na po muna natin kasi naging controversial at talagang ito pong during the height of the pandemic at saka ngayon, ito naman walang walang pahinga kasi all year round kumbaga. Makakasama po natin ngayong gabing ito ang spokesperson ng PhilHealth, walang iba kundi si Dr. Shirley Domingo. Good evening po sa inyo, Doc Shirley. Doc Shirley Domingo, good evening. Hello, good evening sa inyo, Congressman Niña. Good evening to everyone who's watching. Naku, salamat po sa pagpapaunlak sa amin. Alam ko po busy kayo. Sabi ko nga may hangover pa. Kasi today is December 27, natapos na po ang Pasko. So binabati namin kayo ng maligayang Pasko, Dr. Shirley, kahit po tapos na. Thank you po, Congressman. Okay. Unang-una, Doc, kumustahin ko muna ang PhilHealth tsaka ngayong merong pandemya, kaya pa po ba ng pondo ang spending sa dami ng claimants due to COVID surge? Yes po, hindi ho problem ang funds dito sa PhilHealth po. Meron tayong reserve of around 158 billion and kaya po natin, yung cash flows pa natin ay good po. Kaya po natin sagutin lahat po ng claims na binibigay po sa atin. Pero alam nyo, Doc Shirley, alam mo naman, naging very controversial ang PhilHealth. Alam nyo naman yan, buti na nga lang, andyan kayo para magpaliwanag. So once and for all po, linawin nga po natin, paano ba makaka-avail ng PhilHealth claims ang members na nahawa o nagka-COVID? Kasi yun po talaga ngayon ang mga nagki-claim, most of the claimants ngayon ng PhilHealth ay yung mga nagkasakit dahil sa COVID. Yes po. Pag-claim po nila noon is if they will be hospitalized po, ay upon discharge, when they are presented the bill, babawasan na dapat doon ang PhilHealth share
So hindi dapat nila ilabas ang doon makikita po nila yan sa statement of account magkano ang PhilHealth share doon. So dapat ibawas na po doon. Agad-agad po pala, no? Automatic, kumbaga. Alam nyo, eto Doc Shirley, ma-mention ko lang na even before the pandemic, ako personally, nakaranas ako nung mama ko ilang beses na uospital kasi at her age, syempre 75 years old na, before the pandemic, ang laking tulong kung meron kang PhilHealth kasi automatic binabawas agad-agad ng ospital. Di po ba? So malaking kabawasan yon, and then senior citizen pa, additional kaltas pa ulit. So malaking tulong, malaking bagay sa mga Pilipino na nagkakasakit at nauospital. Iyon ang to begin with, nakakatulong talaga ang PhilHealth doon sa aspetong yon. Alam naman po natin yon. So hanggang saan po ba ang parameters ng PhilHealth lalo na po sa pag-avail ng mga claims, hindi lang po ng mga nagkakasakit ng COVID kundi iba pa pong sakit at nauospital? May I clarify po kung anong ibig niyo pong sabihin ng parameters? Until what parameters? What I mean po dun sa parameters ng PhilHealth, yung mga nag-a-avail po ng claims, especially po yung, kasi po di ba sa ngayon na meron tayong pandemic, syempre more on COVID, yung pong mga kiniklaim nila. Meron din po tayong mga, like what I've said po, Doc Shirley, is di ba may mga non-COVID patients din naman? Yes, yung coverage po, like, di ba meron tayong, alam ko pag nakakausap ko yun sa PhilHealth, di ba may iba tayong coverage? Like, alam ko may pakete yan Di ba, like, sa COVID, merong non-patient, non-COVID patients. Yes, the benefits of PhilHealth is not only inpatient hospital claims benefits but also outpatient benefits po. Meron po tayong benefits on dialysis, chemotherapy. Ito po lahat ay outpatient po ito, no? And may mga blood transfusion pa. Ito po ang ating mga benefits. Meron tayo Z benefits. Ang Z benefits ay benefits for the diseases na medyo malaki, catastrophic ang billing nito, malaki ang bills po nito, and therefore mas mataas po ang bayad ng PhilHealth dito. For example po, breast CA, no? Yes. Meron po tayo like 100,000 benefit sa surgery for breast cancer. So ganun po for kidney transplant, we have around 600,000 Malaki-laki benefit. Opo, mas malaki to kasi mas malaki ang spending out of pocket ng ating mga members. Ano po ba ito, Doc Shirley, sa mga non-COVID patients? Ano ba ito? One time lang, or pwede silang after 3 months? Katulad po sa DOH na, di ba, you can avail of claim from PhilHealth, or one time lang po ito makiklaim? Okay, hindi ho ito one time. Actually, they are given 45 days in a year to be able to claim. So kung na-confine sila like 5 days lang, 1 week lang, then they still have the rest of the 45 days to use up. Doon naman sa ating dialysis, yon magandang good news yon, because dati it's dialysis will be around 45 sessions lang, but if you have a dependent with also 45 days, then pwede kayo 90 sessions. Pero ngayon po, we extended the number of sessions that PhilHealth will be shouldering up to 144 days. Kasi dati nagrereklamo ang ating mga dialysis patients na pag 3 times a week sila nagda-dialysis ay ubos na po ang kanilang sessions mga August, September pa lang. And therefore, we extended it to 144 sessions. Kung 3 times a week ang dialysis nila, then until end of the year, meron na silang free sessions to be paid for by PhilHealth. Naku, malaking tulong po talaga pala, no, dito sa mga nagda-dialysis, tapos yung may tawag nun, yung iba pang mga non-COVID patients, yung mga sabi nyo nga may therapy for the therapy. Ngayon, mapunta naman tayo, Doc Shirley, sa coverage for COVID, kung hanggang saan po ba?
Yung coverage natin ng COVID is dependent doon sa severity of the disease, no? It ranges from mild, around 43,000 po ang bayad natin doon, plus, and up to moderate, severe, and then critical. So iba-iba po yun, mga 133 for moderate, 333 for Severe. and 786,000 plus for critical. Thousands po yun, ha? 133,000. I see. So malaki-laki rin po. What if buong pamilya po yung nagkaroon ng COVID and medyo critical or medyo severe po yung kanilang case? Iko-cover ba ng PhilHealth ito? Yung buong pamilya? Yes po, yes. Because everyone is now a member of PhilHealth under the Universal Healthcare Law, and everyone is immediately eligible to use up their benefits for PhilHealth. I see. Yun po ang maganda. Ngayon, na-mention niyo po kanina, Doc Shirley, yung you still have 158 billion pesos na pondo. Ito po ba ay sasapat sa mga magki-claims na non-COVID patients and COVID patients? Pero bago niyo po yan sagutin, magbabalik po muna ang On the Spot sa ating Spotlight segment. Kasama po natin si Dr. Shirley Domingo, ang spokesperson ng PhilHealth. At magbabalik pa rin po ang On the Spot sa ating segment na Spotlight with Congresswoman Niña Taduran. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Megasoft, Cheetah Broadband, Indomie Migoreng Pansit Canton, Doctor's Drip Lounge and Infusion Bar, Eric Lee Healthy Water, Dr. Kellen Conde Cease Colaskin Cream, Wensha Spa Center, and Jelly Cham Manufacturing Corporation. Kahit saan, kahit kailan, I love my sisters. Stand proud, we are one, I love my sisters. Maging daytime man or overnight, dapat laging kasama. I love my sisters. Kahit saan, kahit kailan, I love my sisters. Stand proud, we are one, I love my sisters. Maging daytime man or overnight, dapat laging kasama. I love my sisters. For unlimited internet connection, subscribe to Cheetah Broadband. Available in Taytay, Angono, Binangonan, Cardona, Morong, Teresa, Baras, Tanay, Pililla, and Halahala Rizal. For inquiries, call their hotline at 8652-5555. You can email them at support@cheetah.com.ph or visit their website at www.cheetah.com.ph. Subscribe now at Cheetah Broadband. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Indomie Migoreng Pansit Canton na patok sa panlasa ng buong mundo. Kahit saan, kahit kailan, I love my sisters. Stand proud, we are one, I love my sisters. Maging daytime man or overnight, dapat laging kasama. I love my sisters. For unlimited internet connection, subscribe to Cheetah Broadband. Available in Taytay, Angono, Binangonan, Cardona, Morong, Teresa, Baras, Tanay, Pililla, and Halahala Rizal. For inquiries, call their hotline at 8652-5555. You can email them at support@cheetah.com.ph or visit their website at www.cheetah.com.ph. Subscribe now at Cheetah Broadband. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Megasoft, Cheetah Broadband, Indomie Migoreng Pansit Canton, Doctor's Drip Lounge and Infusion Bar, Eric Lee Healthy Water, Dr. Kellen Conde Cease Colaskin Cream, Wensha Spa Center, and Jelly Cham Manufacturing Corporation. Nagbabalik ang On the Spot, serbisyo publiko, opinyon at talakayan. Kasama si Congresswoman Niña Taduran.
Balik po muli tayo sa ating on-the-spot serbisyo publiko opinyon at talakayan. Ngayon pong Monday edition, December 27, 2021. At ang ating bisita ngayon ay si Dr. Shirley Domingo, ang spokesperson ng PhilHealth. Magandang gabi po muli sa inyo, Doc. Doc Shirley. Magandang gabi rin po sa inyo at sa lahat pong nanonood ngayon. Nakasalamat po. So Doc, yung ating nabiting tanong kanina na meron pa kayo sabi niyong pondo na natitirang 158 billion pesos. Sa dami po ng mga Pilipino natin, we are more than 100 million. And then kahit papano po meron pa ring banta nitong COVID dahil meron na nakapasok na Omicron variant. So sapat pa po ba ito para sa mga nagki-claim na yung sa COVID cases and non-COVID cases na patients? I think sapat naman ito. Yung 158 billion plus, ito po yung ating reserves because we are required by the law to have reserves. Pero meron pa rin tayo ibang cash and cash equivalents in our investments. Kung kailangan i-pull out, ay kailangan pa, meron po tayong ganon. So, reserves lang po yung 158 billion na yun. Oo, kasi kaya po na-mention ko yun kung sapat po ba. Kasi, di ba, Doc, alam mo naman, itong PhilHealth, marami pong nagki-claim ng mga members. In fact, ang mismo pong Malacanang na, di ba, ang nagsabing, sabi nila, ano na po sila, umapila na sa PhilHealth na bayaran na yung mga hospital claims kasi may mga unpaid claims pa po kayo ngayon. In fact, di ba meron pong 7 private hospitals in Iloilo na sabi nila puputulin na daw yung kanilang tie-up with PhilHealth because of the unpaid claims. Ano pong masasabi nyo dito, Doc Shirley? Okay, yung issue po natin dito ay delayed payments po, no? And PhilHealth is paying for our benefits, no? To date, since January 2020, yung pandemic years to date, around 165 billion plus na po ang nabayaran natin doon sa claims na binibigay sa atin ng mga providers. And we pay around 2.5 to 3 billion a week in benefits po. Now, the issue is the delayed claims in COVID claims. Okay. Yung COVID claims po, na-delay po yun. So, yun po ang issue talaga at hindi yung hindi na talaga kami nagbabayad ng PhilHealth. Hindi po yun. Gusto ko i-dispel po yung notion. Ayun. So, we're paying. Yes, Ayun. So, at least malinaw po yan. Nagbabayad pa rin at yung banta po kasi di ba meron pong banta yung sa Iloilo private hospitals. I think there were 7 private hospitals sa Iloilo. Yun nga po ang kanilang banta na puputulin na dahil nga po sa unpaid claims nga po. So, sabi nyo, delayed, pero nakapagbayad na po ba kahit installment dito po sa ilang ospital na ito na sinasabing marami silang unpaid claims from PhilHealth, Doc? Okay, as of these 7 hospitals po, again from January up to present, we paid them already a total of mga 1.6 billion plus dito pa lang sa 7 hospitals na ito, no? So, as I said, delayed ang ating COVID claims. Yun po ang kanilang reklamo. Paano po natin babayaran yan? Because may challenges po ang PhilHealth talaga sa operations natin dahil po ng pandemic. So, nag-offer po tayo ng tinatawag natin DCPM or Debit Credit Payment Method. Wherein yung amount of claims that are with us, that are good claims, compute po natin yon and we will be releasing 80% of that amount minus 2% tax to these hospitals who will apply because not all hospitals applies for this for some reason, no? But anyway, for those who are qualified, and qualified means yung hospitals has to be managing COVID cases, kahit isang COVID case, as long as they are managing COVID cases, then they are qualified to apply for this DCPM. So ano po itong DCPM na Debit Credit Payment Method? Who can avail? Anong hospital? Is this the public or private hospitals? Or kahit anong hospital for as long as they will comply and yun nga po, magpapa-accredit po sila sa PhilHealth? Yes. First, open ito sa lahat ng accredited hospitals. So, dapat accredited sila, no? And secondly, they should be managing a COVID case,
kahit isang case lang po, but they have to be managing a COVID case. Wala ho silang legal cases sa atin, and wala silang unliquidated na IRM, yung dating binigay natin kung wala sila dapat unliquidated IRM. So with that, qualified po sila. And what we do, they just apply with us. Meron pong undertaking sila isa-sign. And then we compute the good claims with us, nasa atin, and we give them 80% of that amount. Dati po ay nagbibigay tayo 60% of that amount, pero in-increase na natin yun to 80% of the amount minus 2% withholding tax. So we release the funds while we are processing the claims. So while we process the claims, meron po dyan mga return to hospital or denied, then ibabawas yon sa remaining funds na 20% with us before we release it. Doc Shirley, kumusta po ang ugnayan ninyo ng PAPI, itong Private Hospitals Association of the Philippines Incorporated? Kasi isa rin po ata sila sa nagsabi na yun nga, they will cut ties with PhilHealth kasi nga po dun sa mga unpaid claims. We continuously talk to the officers of PHAPI at the national and the regional level, especially our regions. No, they talk to the organizations of hospitals, and they also talk to the hospitals themselves. What they do is to reconcile the amount, because one of the things that the hospitals are telling is that masyado malaki yung amount compared to ours, maliit yung sa amin. But then, na payables. But then, kasi sa side ng hospital, those that are returned to hospital and denied are still payable on their end. No? Sa atin dito, sa PhilHealth, pag binalik na namin yung claim dun sa hospital, ay hindi na yan payable sa amin unless they refile it with us. The denied claims ay hindi na talaga yan payable sa amin unless they appeal, kasi pwede pa naman sila mag-appeal, and return back through an appeal. So doon pa yung difference natin with the computations of the hospitals. Kaya tuloy-tuloy yung regions po natin na nakikipag-usap sa kanila para mag-reconcile ng amount of claims. Okay. So, Doc Shirley, linawin ko lang, kapag ka nakapag-comply naman sila ng lahat ng mga requirements, madali na po ba sila makapag-claim? Kasi sabi nyo nga, meron na kayong tinatawag na debit credit payment method. Para at least automatic, mabilis na once na you verified, you validate, na double check nyo na talagang tama naman yung mga requirements and all. So, immediately, madi-debit talaga yung sa payment ng claim sa nila. Kanila. Yes, credit sa kanila. 80% as long as they give us the complete documents that we require, and as I said, meron silang sinasign na undertaking. Basta masabit lang sa amin lahat ng required documents, then pinaprocess natin yon, marirelease naman kaagad yon. Agad-agad. Okay, so lahat po ba ng hospitals, regardless kung public o private, accredited ng PhilHealth? Yes, public and private hospitals are accredited with us. Okay, and And they are qualified. Oh, I see. Okay, Doc Shirley, recently po may hospitals na tumatanggi ng PhilHealth availment dahil daw po sa kabiguan ng ehensya na magbayad. How true? We have not officially received such a report. I heard of that, but we have not officially received such a report from our members. So I encourage our members, if that happens, then please submit a report to us para maimbestigahan po natin yun. Okay, under the Universal Healthcare Act, lahat po ng mga Filipino ay automatic na member. Di po ba, is this in place? Kaya po ba yung pondo? Nasabi nyo nga, meron pang 158 billion pesos na pondo na meron ng PhilHealth. Yes, totoo po yun. That's in place. We have to implement that. That's a provision of the law. And therefore, last year pa lang implemented na yun. Everyone is a member, automatic member. But of course, we still we require payments of premiums para naman makapag-implement tayo ng magagandang benefits. We require payment of premiums kasi part of the universal healthcare also is the premium schedule, no, sa employed. Meron po doon table for the employed, how much of the salaries are supposed to be the contributions,
And we also we have also asked the national government for the share of the premiums nila doon sa indirect contributors. So may binibigay rin sa atin ang national government for the premiums of indirect to the amount of around 71 billion this year. I see. Okay, aminin man natin sa hindi, Dr. Shirley, talagang malaking tulong ang PhilHealth kasi ito pong pandemya, walang nag-akala, walang naka-project eh. Lahat tayo caught unaware, lahat tayo nagulat na bigla. Buti nga kahit papaano may PhilHealth kasi 'di ba yung mga tinamaan ng COVID, yung mga malala, mga talaga pong severe cases na kailangan ni ICU, and ang nakakalungkot may mga namatay pa. So paano na kung walang PhilHealth? Paano po nila mababayaran yung ganong kalaki na 'di ba inaabot pa nga ng milyon, marami po akong kakilala na inaabot pa ng milyon yung hospital bill because of COVID. So batid po ng lahat na ang PhilHealth ang siyang sumasalo at patuloy na sumasalo sa COVID-stricken members. Sa inyo pong projection, kakayanin ba ng PhilHealth lalo't may Universal Healthcare Act? And alam naman natin na ang pandemic ay andyan pa, na baka tumagal pa ito. Pero siyempre, nananalangin tayo na sana by 2022 ay matapos na. Well, considering the assumptions, kasi projection yun based on assumptions, no? Considering the assumptions of our actuary, ay masasagot pa naman natin yung ang lahat ng benefits po na papasok, including assumptions on our COVID. We really hope na ma-solve na itong, mag-stop na itong pandemic na ito. Because of course, may effect yun sa ating funds. So if this is prolonged, then may effect yun sa ating funds. Okay, and lastly po, nasa inyo po ang pagkakataon, Doc Shirley, para po sa iba pang programa ng PhilHealth. Go ahead po. Okay, we are coming out with a new program aside from the outpatient and inpatient benefits that we are giving. Meron po tayong nakakasa na bagong program, and this is the Konsulta or the Konsultasyon Sulit at Tama. This is in consonance with the UHC provisions wherein yung lahat po ng Pilipino ay dapat naka-register sa isang primary care provider para kung magkasakit tayo ay pupunta tayo sa ating primary care provider. Siya po tutulong sa atin kung kaya naman niya i-manage yung disease, or kung hindi, i-refer tayo doon sa mga specialist. So in consonance po yun, nag-start po tayo, tapos meron tayong benefit wherein yung primary care benefit nga as part of this konsulta ay kasama po doon yung consultations, yung drugs and medicines of selected diseases and laboratory. So ito po yung konsulta na tinatawag, ilo-launch. Naka-launch actually na yon. Yung problema po natin ay we're encouraging providers kasi medyo konti pa lang ang providers who are joining us. Around 170 siguro ngayon. But considering 110 million ang population natin, we really need providers for this benefit. And this is so for free. Libre po ito para sa lahat ng PhilHealth members, of course. Yes po, this will be for free but it is risk-based. Ang ibig sabihin nun, kung sa senior citizen, mataas ang risk nila ng cancers or other diseases, hypertension, then yung diagnostics or yung laboratory will depend on ano ang risk ninyo. So, ganun po ang ating konsulta. Okay, and lastly po, Doc Shirley, magtataas ba ang PhilHealth contribution for next year? Yes, we are following the law. Yung law po natin ay by next year dapat around this year dapat 3.5% na, no? Pero hindi tayo sumunod because of the pandemic, hindi muna tayo nag-implement nun. Next year dapat around dapat aakyat yon ng 0.5%. So dapat 4% na for the direct contributors of their salaries. Siguro that's part of the law. That's the provision of the law. But siguro we will reassess the situation. And titingnan po natin yon, decisions will be made depende doon sa situation.
Okay. Naku, maraming salamat po sa inyong mga insights, Doc Shirley Domingo. Hanggang sa susunod po na pakikipag-usap sa inyo. And Merry Christmas once again and Happy New Year po sa inyo. Salamat din po for the invitation and have a safe New Year, everyone. Thank you. God bless. God bless din po. Yan po si Dr. Shirley Domingo, ang spokesperson ng Philippine Health Insurance Corporation or PhilHealth. Magbabalik pa rin po ang on-the-spot serbisyo publiko opinyon at talakayan. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Megasoft, Cheetah Broadband, Indomie Migoreng Pansit Canton, Doctor's Drip Lounge and Infusion Bar, Ericly Healthy Water, Dr. Kellen Conde Cease Colaskin Cream, Wensha Spa Center, and Jelly Cham Manufacturing Corporation. Kahit saan, kahit kailan, I love my sisters. Stand proud, we are one, I love my sisters. Maging daytime man or overnight, dapat laging kasama. I love my sisters. Kahit saan, kahit kailan, I love my sisters. Stand proud, we are one, I love my sisters. Maging daytime man or overnight, dapat laging kasama. I love my sisters. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Megasoft, Cheetah Broadband, Indomie Migoreng Pansit Canton, Doctor's Drip Lounge and Infusion Bar, Ericly Healthy Water, Dr. Kellen Conde Cease Colaskin Cream, Wensha Spa Center, and Jelly Cham Manufacturing Corporation. For unlimited internet connection, subscribe to Cheetah Broadband. Available in Taytay, Angono, Binangonan, Cardona, Morong, Teresa, Baras, Tanay, Pililla, and Halahala Rizal. For inquiries, call their hotline at 8652-5555. You can email them at support@cheetah.com.ph or visit their website at www.cheetah.com.ph. Subscribe now at Cheetah Broadband. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Indomie Migoreng Pansit Canton na patok sa panlasa ng buong mundo. Kahit saan, kahit kailan, I love my sisters. Stand proud, we are one, I love my sisters. Maging daytime man or overnight, dapat laging kasama. I love my sisters. Nagbabalik ang On the Spot, serbisyo publiko, opinyon at talakayan. Kasama si Congresswoman Niña Taduran. We're back mga kasama. Ngayon pong December 27, 2021. At syempre, ang kasama naman natin, Women Empowerment. Ito puro babae ang ating special guest for tonight. This time, favorite ko to kasi naging co-host ko na to sa programa namin ni Idol at magaling talaga. Si Director Irene Dumlao, ang spokesperson ng DSWD. Magandang gabi sa iyo, Director Irene. Magandang gabi, Kong Niña. Magandang gabi din po sa lahat ng sumusubaybay ng inyong programa. Hi, Director. Merry Christmas and Happy New Year. Gayon din sa iyo, Kong. Oh, na-miss kita kasi magaling kang magsalita. Kaya favorite ka namin noon na maging co-host sa programa. Kasi magaling, Maraming napakaklarong salamat. mag-explain. So, unahin ko muna. Gusto kong kumustahin ng DSWD kasi alam mo naman na kayo ang frontliner pagdating sa ayuda, pagtulong, mapakalamidad and all nung pandemic. So, ano na po ba ang kalagayan ng ehensya lalo ngayong pandemya na marami pong umaasa sa inyong ayuda? Well, unang-una, Kong Niña, nais nating magpasalamat sa lahat ng naging partners natin sa implementation ng mga various programs and services ng DSWD. Ang lahat po ng mga programa at serbisyo na naipatupad natin at naibahagi sa ating mga kababayan ay nagampanan po natin ng maayos dahil po sa pakikipagtulungan natin sa mga local government units, sa mga local social welfare development officers, sa ating mga kongresista, mga senador, gayon
gayon din po sa mga non-government organizations at other stakeholders na tumulong po upang matiyak na yung pong tulong ay may pahatid natin sa mga nangangailangan ng ating serbisyo, lalong-lalo na yung the poor, the marginalized, and the vulnerable. Nais po nating banggitin, Kong Niña, Go ahead. na just recently, ang DSWD po ay nakapasa sa proficiency stage ng nung pong performance governance scorecard na in-initiate po ng Institute for Solidarity of Asia. Ang ibig mong sabihin nito, dahil nga ang PGS is a holistic and collaborative framework para po sa pagde-design, pag-execute, at pag-monitor and pag-sustain ng roadmaps for reforms. At dahil napasayan ng DSWD, yan po ay patunay na maayos po yung public service na and the quality of service that DSWD delivers. So ito po ay malaking bagay po para sa amin dahil pinatotohanan niya yung pong mga pinagsikapan ng DSWD nagkampanan para po sa benefit ng ating mga kababayang lubos na nangangailangan. And doon po sa katanungan nyo, Kong Niña, kung kumusta po ang DSWD, well, ito nga po, katatapos rin lang ng bagyong Odette and naging malaki rin po ang pinsala. So bago po magtapos ang taon, talagang ang DSWD ay hindi po tumigil para makapagpahatid ng tulong sa lubos na nangangailangan. Actually, Director Irene, kayo nga yung ahensya ng gobyerno na every single day, all year round, andyan at tumutulong. Kasi alam nyo, lumaki ako born and raised ako sa Bicol. Bicol ang typhoon pro ng Bicol Kaya nga sabi ko, naku, thank you Lord, lumihis. Pero syempre, hindi naman natin gusto na sa ibang lugar tumama yung mga malalakas na bagyo. Pero andyan kayo in place na tumutulong. Kaya nga ako mismo, Director Irene, nagpapasalamat sa inyo na andyan kayo kapag kami mga ganito yung relief. Sabi ko nga, hindi lang kayo pang relief goods sa mga kalamidad, kundi pang relief goods sa mga ayuda, especially ngayong pandemic. At ako mismo, makakapagpatunay dyan kasi just recently po is nagbigay din ako nung AIX ko, yung Assistance for Individual in Crisis Situation, yung AIX ko at grabe, yung sa Bicol, sa Camsur in particular, kasi naglagay ako ng pondo doon at may action center ako. Yung yung serbisyo ng mga taga MSWD doon, inabot kami ng alas 9 ng gabi from 8 a.m. to 9 p.m. Walang reklamo. Kasi 500 recipients yung binigyan namin ng 3,000 cash assistance. Food and cash assistance yon. Walang reklamo. Sabi ko, nako, talagang this is really purely public service na nakikita ko para sa ating mga taga DSWD. Yun ang hindi nakikita ng mga tao, yung dedikasyon, yung commitment. Kaya gusto ko kayong saluduhan pagdating sa pagtulong. Kasi kung tutuusin, like kami kasi yung mga staff, ako, nakatutok din kami. Tinulungan na namin kasi kukonti lang kayo Kulang nga kayo Actually, parang 6 or 7 lang 500 recipients. Di ba yung iba pa kulang ng requirements? Na minsan nagiging na nga kayo, considerate. Pero syempre, baka makowa. Kaya naiintindihan ko din kayo na, Ma'am Niña, hindi pwede. Kasi minsan aawa ako dun sa mga galing pa ng malalayo. Imagine, tumatawid pa sila ng dagat para makuha yung ayuda. So anyway, kaya na-mention ko to, Director Irene, kasi nakita ko yung pagod, yung dedikasyon ng mga taga MSWD. Kayong mga taga DSWD. Kaya ang gusto ko namang tanong sa'yo, kumusta po yung last tranche ng ayuda? At marami although pinapurihan ko kayo, pero syempre meron pa ring reklamong natatanggap. Properly obligated po ba yung ating mga ayuda, Director? Yes, Kong Niña, tama po kayo, no? Yung pong pamamahagi natin ng ayuda, yung social amelioration, kung matatandaan po, ipinasa nga po ng Congress ang Bayanihan 1 and Bayanihan 2. So, from there, tayo po ay namahagi ng tulong o ng ayuda doon sa mga identified beneficiaries.
So, in the process of implementing the program, nagkaroon po tayo ng certain challenges, so may mga issues po tayong kinaharap. Isa na nga po dyan yung data quality issues. No? Dahil nga po, mabilisan tayong kinakailangan magpatupad ng programa, mabilisan yung dapat pamamahagi ng ayuda. Of course, we had to identify yung mga beneficiaries. And in the process, may mga impormasyon na kinakailangan pong may provide na hindi naman po na-capture ng maigi. Ano po, like yung mobile number or yung middle name. So somehow, yung pong pamamahagi ng ayuda ay naapektuhan. First, primarily because on the second tranche ng SAP, we shifted to digital payouts. We made use of electronic wallets and we tapped financial service providers para nga po may katuwang tayo sa pamamahagi ng tulong na mas mabilis at ligtas na pamamaraan. But then again, sabi ko, nagkaroon ng data quality issues. And this led to some delay doon po sa mga ilan lang na beneficiaries, hindi naman po lahat. So may mga ilan po na kinakailangang i-reprocess natin yung kanilang ayuda. So, ang ating namang pong accomplishment rate in terms of distribution ay nasa more than 90%. In fact, konti na lang po talaga yung kinailangan nating i-reprocess. And nagbigay nga po ng kautusan o ng guidance ang ating butihing secretary na dapat tapusin na lahat yung pamamahagi ng ayuda and dapat matiyak natin na fully liquidated yung pong na-distribute natin na assistance to those qualified beneficiaries. Anyway, Director, marami pa po akong tanong sa inyo. Please bear with us. Pero dyan lamang po kayo. Babalikan namin kayo. Magko-commercial break po muna tayo. Mga kasama pa rin po natin ang nag-iisang spokesperson ng DSWD na si Director Irene Dumlao. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Megasoft, Cheetah Broadband, Indomie Migoreng Pansit Canton, Doctor's Drip Lounge and Infusion Bar, Eric Lee Healthy Water, Dr. Kellen Conde Cease Colaskin Cream, Wensia Spa Center, and Jelly Cham Manufacturing Corporation. Kahit saan, kahit kailan, I love my sisters. Stand proud, we are one, I love my sisters. Maging daytime man or overnight, dapat laging kasama, I love my sisters. For unlimited internet connection, subscribe to Cheetah Broadband. Available in Taytay, Angono, Binangonan, Cardona, Morong, Teresa, Baras, Tanay, Pililla, and Halahala Rizal. For inquiries, call their hotline at 8652-5555. You can email them at support@cheetah.com.ph or visit their website at www.cheetah.com.ph. Subscribe now at Cheetah Broadband. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Indomie Migoreng Pansit Canton na patok sa panlasa ng buong mundo. Kahit saan, kahit kailan, I love my sisters. Stand proud, we are one, I love my sisters. Maging daytime man or overnight, dapat laging kasama, I love my sisters. For unlimited internet connection, subscribe to Cheetah Broadband. Available in Taytay, Angono, Binangonan, Cardona, Morong, Teresa, Baras, Tanay, Pililla, and Halahala Rizal. For inquiries, call their hotline at 8652-5555. You can email them at support@cheetah.com.ph or visit their website at www.cheetah.com.ph. Subscribe now at Cheetah Broadband. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Megasoft, Cheetah Broadband, Indomie Migoreng Pansit Canton, Doctor's Drip Lounge and Infusion Bar, Eric Lee Healthy Water, Dr. Kellen Conde Cease Colaskin Cream, Wensia Spa Center, and Jelly Cham Manufacturing Corporation. Nagbabalik ang On the Spot, serbisyo publiko, opinyon at talakayan. Kasama si Congresswoman Niña Taduran.
We're back mga kasama sa ating pong programang On the Spot, Serbisyo Publiko Opinyon at talakayan sa ating segment na Spotlight. At ang ating Spotlight guest ngayon ay si Director Irene Dumlao, spokesperson ng DSWD. Director Dumlao, pinalawig pa po till December 31 ang 2021 budget. Ibig po bang sabihin nito, yung pondo naming mga kongresista sa AIX pwede pang ma-obligate? Well, Kong Niña, of course, pinagsisikapan naman po natin na ma-obligate and ma-fully disperse lahat po ng pondo na para po sa mga programa at serbisyo ng ating departamento. So, lahat po ng natitira, titiyakin natin na ma-obligate yan at magagamit nga po sa intended purpose. Ito po ay sa pakikipagtulungan natin sa ating mga local social welfare development officers upang matiyak na po na ma-achieve natin itong accomplishment natin sa ating pong pondo. Ay, salamat naman kung ganun. At least, di ba? Kasi marami pong umaasa talaga at naghihintay ng ating ayuda mula po sa DSWD, yung AIX assistant natin. Sa ngayon po ba, ano-ano yung mga programang meron ng DSWD at ang maaring makatulong sa ating mga nangangailangan ng mga kababayan maliban po dun sa ayuda natin, yung paayuda mula sa DSWD? Yes, Kong Niña, maraming salamat po at naitanong po iyan. So ang DSWD patuloy po yung pagpapatupad niya ng mga iba't ibang programa at serbisyo na kinabibilangan po ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program, Sustainable Livelihood Program, nandyan din po yung Kalahi Seeds. Of course, we also have the social pension for indigent senior citizens kung saan namamahagi po tayo ng monthly stipend sa mga indigent senior citizens who are frail and sickly at wala pong tinatanggap na pensyon mula po sa anumang ahensya ng pamahalaan at wala pong regular na pinagkakakitaan at wala pong suporta mula sa kanilang immediate family members. Magkano po yun? Yes, that's 500 pesos 500 per pesos. month po, Kong Niña. Gayun din, of course, nandyan pa rin yung Centenarians Act, yung ating supplementary feeding program na kung saan inaalalayan po natin yung nutrisyon ng mga bata enrolled in child development centers or supervised neighborhood play. Gayun din po, nandyan yung nabanggit niyo po, yung assistance to individuals in crisis situation, kung saan tayo po ay namimigay o nagbabahagi ng tulong in terms of transportation, financial, burial, and medical, likewise education, para po doon sa mga kababayan po nating lubos na nangangailangan. As apart from that, we also have services para sa mga overseas Filipinos, sa mga OFs in distress, sabi nga po natin, sa mga biktima rin po ng trafficking at yung pong mga repatriate from other countries. So these are some of the programs and services that we continuously implement. Nandiyan pa rin po yung mga ibang programa kagaya ng foster care and adoption and yung pong ating mga advocacies on against gender and gender violence, violence against women and children, yun din pong programa natin against pornography, no, lahat po ng mga programa that really caters to the vulnerable, the marginalized, and of course the poor families and individuals. So patuloy po natin yung ipinapatupad para nga po makatulong tayo, no, na maibsan yung paghihirap o kondisyon ng ating pong mga kababayan. And of course, we are doing this in coordination with the local social welfare development officers o yung pong ating mga social workers sa local government units. Napakarami pala talagang programa ng OFW, senior citizen, etc. Pero paano makakahingi ng tulong sa DSWD? Meron po bang mga requirements sa director? Yes, tama po, Kong Niña. In fact, for the assistance to individuals in crisis alone, iba-iba po yung mga requirements para sa mga assistance na ipino-provide po natin. Halimbawa po, kung para po sa medical assistance under AIX, kinakailangan po magsumite tayo ng clinical abstract or yung updated medical certificate. Gayun din po yung hospital bill or prescription ng doktor, yung pong mga laboratory request or medical procedures. Gayun din po
po yung social case study report, barangay certificate or certificate of indigency, and of course yung valid ID ng client. Kinakailangan po maisumite yan para po ma-process yung pong medical assistance. Gayun din naman po kung tayo ay humihingi ng tulong para po sa pagpapalibing, kinakailangan po maisumite natin yung funeral contract, yung original or certified true copy ng registered death certificate. Gayun din po yung barangay certificate of indigency, valid ID po nung humihingi ng tulong. Kailangan rin po ng permit to transfer, social case study report, of course, na prepare po ng ating mga social workers, and of course yung promissory note kung yan po ay available. Gayon naman po kung kailangan natin ng tulong for transportation o pamasahe, kung kayo po ay uuwi sa inyo pong probinsya, hinihingian po namin kayo ng valid ID at yung barangay certificate of indigency. Now, as you see, Kong, no, marami po tayo mga requirements na kinakailangan nga po maisumite. So mahalaga po na makipag-ugnayan kayo sa DSWD field office o sa mga satellite offices po ng ating ahensya. Maaari rin naman po sa DSWD central office upang ma-assess po kayo at maibigay yung guidance o the necessary information para po ma-process yung tulong na ina-avail po nila. So talagang mag-effort lang ng konti, pero ang dami kasing tulong talaga ng DSWD maliban sa mga ayuda na yan. May transportation, assistant, meron pong burial assistance and other assistance talaga. In fact, sinabi nyo pala kanina maging sa mga OFW ay meron kayong assistance na ibinibigay, Director Irene. Hindi ko alam yun na meron pala sa mga OFWs. Alam ko lang senior, yun nga, yung transpo and the burial assistance. Yes, tama po, Kong, no, sectoral po talaga yung ating assistance na ibinabahagi. So para sa ating mga overseas Filipinos, especially those yung mga meron tayong mga na-encounter na situation sa ibang bansa, meron po tayong mga na-deploy na mga social workers sa ibang bansa at sila po yung tinatawag nating mga social welfare attachés. So sila po yung tumutulong, nag-a-assess din dun sa ating mga kababayan na mga overseas Filipinos, at kung sila po ay kinakailangan nga na ma-repatriate o mapabalik sa ating bansa, ay ibinabahagi po natin yung kaukulang assistance like in the form of sustainable livelihood para naman po makapagpatuloy sila sa pamumuhay kahit po sila ay nagbalik bansa. Naku, Director, marami pa sana akong tanong. Kaya lang kapos na po tayo sa oras. Sana may part 2 po ito. I-schedule natin, Director Irene, kasi maraming inquiries, maraming tanong, hindi lang mula sa akin, maging yung sa mga listeners and viewers po natin. Anyway, your parting words, ano po ang mensahe nyo, Director Irene, doon po sa ating mga kababayan, especially po na talagang umaasa sa DSWD, lalo na yung mga poorest of the poor natin. Yes, Kong. Unang-una kami po ay nagpapasalamat sa inyong programa at binigyan niyo po kami ng pagkakataon para makapagpahatid tayo ng impormasyon sa ating mga kababayan kung ano po yung mga tulong o serbisyo na maaari po nilang ma-avail mula po sa ating ahensya. Gusto po nating banggitin din na napakarami pong challenges ang hinarap ang DSWD, ang mga angels in red vest. Nandyan po yung banta ng COVID-19, nandyan po yung mga iba't ibang sakuna na kinaharap po natin. But even despite these challenges, ang DSWD po ay patuloy na namomotivate, na patuloy na nai-inspire to continue with our commitment to provide maagap at mapagkalingang serbisyo at serbisyong walang kinikilingan o walang serbisyo na wala pong bahid ng korupsyon. Dahil ang DSWD, ang mga angels in red vest, ang kagustuhan po natin ay makapagbahagi ng tulong na may malasakit sa mga mahihirap po nating kababayan at maibsan yung kanila pong nararanasan o yung kanila pong current situation. And with the partnership that we have with the various stakeholders, magpapatuloy po ang mga angels in red vest, ang mga DSWD officials and employees to deliver the needed services to the poor, the marginalized, and the vulnerable. Maraming salamat po, Kong Niña. Maraming salamat Happy
Happy New Year po sa Happy inyo. New Year po and God bless. Ayan po mga kasama ang DSWD spokesperson, si Director Irene Dumlao. Sayang kulang na tayo sa oras. Anyway, maraming salamat sa ating mga naging special guests ngayong gabing ito sa ating spotlight. Siyempre, kanina po si Dr. Irene Domingo ng PhilHealth at ngayon naman si Director Irene Dumlao, spokesperson ng DSWD. Sa pangalan pa rin po ng Strategic PR Solution Incorporated, sa aking executive producer at chief of staff Eric Arevalo, sa team namin ng On The Spot team, si KZ Cruz, si Krista Deo, of course ang aming makeup artist na si Pau Pau Delphine, andyan si Neil Opdan, si Dan Buwaya, si Mama Lilia, syempre si Arina Taduran, so si Rafael de Rieka Taduran, Kuya at iba pa. Maraming pong salamat sa ating DZXL team, si Alegria Galimba, Jewel Ann Badayag, Leda Razel Miranda, Ryan Reloban, Jennifer Corputz at si Kuya Bal. Ako po ang inyong public service lady. Ako po si Congresswoman Niña Taduran, tumutulong umaaksyon, naglilingkod. On the Spot. Sumainyo ang isang oras na walang humpay na usapan, programang sakto ang sangkap at tamang timplang talakayan sa On the Spot. On the Spot. Serbisyo publiko, opinyon at talakayan kasama ang nag-iisang public service lady, Congresswoman Niña Taduran.